Hello mga kainday, magandang buhay. Nagbabalik po sa inyong lingkod, si Majutastic Life. Ngayon pong araw na ito ay magluluto po tayo ng minantikaang adobo. Napainit ko na po pala yung palayok at maglalagay na po ako ng mantika. Nung napainit ko na yung mantika, ilalagay ko na si pork belly. At isusunod ka na si pork ribs. Haluin lang po natin at iluto po natin hanggang sa mag-brownish siya. Yun, at nag-brownish na siya. So, ilalagay ko na ang ating sibuyas at bawang. At saka, idadagdag ko na rin dito ang dahon ng laurel. At saka natin haluin. Nang maluto pa po yung taba po niya. At lagyan po natin ng paminta kasi ito po yung pampasarap po sa mga luto. At haluin lang po natin ng haluin para magkalasa po mga ingredients na nilagay po natin. At maglalagay na po pala ako ng aswete. Sinet aside ko yung pork para matunaw po yung aswete. And then, pag natunaw na po yan, ihahalo po natin dun sa pork. Ayan, para nagkulay na siya. Diba? O, kita nyo? At patuloy lang po natin siyang ihalo. Di bali, maglalagay na po ako ng soy sauce. Ayan. Di bali, 2 scoop po ng soy sauce ang ilalagay po natin at haluin lang po natin yan. So, ayan na po siya. Maglalagay lang po tayo ng onting magic sarap kasi may toyo na po yan. At brown sugar, pambalanse ng alat at tamis. Hindi siya gaanong katamis at di rin siya gaanong kaalat. Ayan. So, linagyan po namin ng brown sugar. Yun po yung purpose nun. Ayan na at nagmamantika na siya. So, ang sarap po niyan. Yummy. At lagyan ko na po siya ng vinegar. At ihalo ulit po natin nang maluto po yung mga linagay po nating mga ingredients. So, ayan na po siya. After 5 minutes, dinagdagan ko siya ng dark soy sauce. Ayan. Ang purpose po niyan ay para po mag-dark po yung adobo po natin para masarap po siya. Iluto lang po natin yan ng 5 minutes at saka tapos na po. Ayan. Perfect. Ayan, at naluto na siya. Ita-transfer na natin siya sa serving plate. At nung tinransfer namin sa serving plate, nakita namin madami siyang mantika. So, naisipan namin magsangag ng malamig na kanin. Kasi ito po yung the best na partner po niyan para mapasarap po ang ating pagkain. So, ready na po ang ating dinner. Ayan, at nagsasangag na kami ng kanin. So, lamig na kanin po yan. Set aside po ulit natin ang kanin. Kasi luto na siya, magdadagdag tayo ng egg para mas masarap. Ayan. Pasok na pasok sa bituka natin. Busog na busog ang ating tummy. At nung naluto na nga yung egg, ihahalo ko na po siya sa rice nang maluto ng tuluyan at kasi gutom na ang aking adoy. Wow! Ready na po ang ating dinner. Let's eat! Thank you for watching. That's all for today's video. Bye-bye!